Hi, hello mga ka-channel. Welcome sa ating online classroom tutorial. I am Profbanie at ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa digital signature or electronics signature. Pero bago ang lahat, nais ko muna magpapasalamat sa 30,000 viewers na walang sawang sinusubaybayan yung ating mga post online. Kaya tayo naman is as content creator ay mas gaganahan pa na gumawa ng mas maraming video. Okay? So, this channel is designed para doon sa lahat na naapektuhan ng pandemya. Kaya, pakishare para doon sa iba na hindi pa nakapanood, ay magkakaroon naman ng pagkakataon na matuto kahit tayo nasa panahon ng pandemya. Okay? So, let's get start. Kung makikita natin dito sa ating screen, yung ating background image, which is na-download ko doon sa iStocks, no? Ito yung free website na mayroon silang mga videos, mayroon silang mga music, mayroon silang mga tinatawag natin mga images na pwedeng paggamit sa atin or tinatawag natin na ready to use. Okay? So ito yung tinatawag natin na free website. So actually marami yan, no? Pero this time, no? So gaya na sabi ko kanina sa aking intro, no? Ipapakita ko sa inyo on how to make e-signature or digital signature, no? And different ways. Pwede sa Photoshop, pwede sa Microsoft Word, or pwede rin sa PowerPoint slide presentation. So, alam naman natin ngayon ay tayo ay nasa new normal. Okay? Common yung ating mga ginagawa sa ating mga document ay through online. Okay? So, ibig sabihin yung mga ginagawa nating face-to-face ay dito sa ating through online kasi nasa pandemic tayo ngayon ay medyo limitado na. So, lalo-lalo na yung mga tinatawag natin ng mga signature. Okay? So, dahil hindi tayo makakasign ng face-to-face, okay, since nagkaroon tayo ng online class at minsan mahirap mag-submit ng mga papers natin personally dahil tayo ay nasa pandemic. Okay? So, nahihirapan tayo ngayon. Ngayon, for example, ano ba yung mga document na yan? No? Tulad na kailangan natin ng ating mga signature. No? Tulad ng mga contract, okay, sa mga company, yung mga DTR, or yung mga sa mga businesses, yung mga franchise agreement, or pwede rin sa ating mga resume, no, kapag nag-apply tayo. So, yun yung kailangan natin na magkaroon tayo ng mga signature. Okay? Kaya minsan yung iba, no, meron tayong mga kanya-kanyang diskarte kung paano gumawa ng e-signature. So, iba gumagawa sa through paintbrush. Okay? So, magki-create sila ng ng signature, then saka na ngayon nila i-copy paste sa document na kailangan ng signature. Kaya lang, ang mangyayari dyan ng disadvantage ay mawawala yung quality ng ating signature. Right? Ngayon, in our tutorial, nipapakita ko sa inyo yung mga tips, no, on how to create the signature using the MS Word and the PowerPoint presentation. So, ano-ano nga ba yung mga dapat nating kailangan? Una-una, we need a cellphone. Okay? So, bisipin good quality na cellphone, pwede rin yung plain white bond paper and yung black ball pen. So, ano yung gagawin? So, magsasign kayo dun sa, sa plain white paper. Then, take a shots. Gamit yung cellphone mo as picture. Then, dapat be sure na dapat malinaw, clear, ay pagkakuha nyo para pag i-import natin sa MS Word or PowerPoint ay madali natin siyang i-edit. Then, after that, so pag nakuha na natin na picture yan, ida-download na natin ngayon. Now, i-upload natin papunta doon sa ating desktop. Then, saka natin i-save sa desktop or laptop, no, kung ano yung mga ginagamit natin ngayon. Okay? Ngayon, at this time, mag-open tayo ng PowerPoint. Okay? So, open tayo ng PowerPoint. So, erase muna natin yung mga text na dito, no? So, erase. Okay. So, once na na-erase na yan, ngayon dapat natin siya i-import papunta rito sa ating PowerPoint. Or pwede rin yung idadrag na lang natin, ano? So, halimbawa, kukunin mo doon sa desktop, then ilahin mo pumunta rito. Pero dito sa PowerPoint, pwede kong gagawin yung, yung file. Okay? Okay, so insert. Tapos na picture.
Okay, then saka ko ngayon iba-browse kung nasaan ba dun sa desktop yung ano, yung kinuna natin ng picture kanina. Okay. So, hanapin ko siya. Okay, so for example, ito na siya, 'di ba? Yan. So, kung makikita nyo, iba yung color niya kasi doon sa ano, sa plain white paper natin. Okay? Dito ang gagawin natin, ika-crop natin siya or i-resize. So, i-resize natin siya. Ilahin natin ng konti dyan. Okay. Right. So, once na-resize natin siya, okay, click natin yung signature, no, dito sa gitna. Then, lalabas dito sa taas yung, ano, yung format. Okay. So, lalabas yung format. Then, dito, click natin yung color. Hanapin natin yung transparent, transparent color. So, click mo yan. Kapag hinila natin papunta rito sa labas yung ating signature, so kung makita nyo, wala na siyang background, yung white background. Okay? So, ibig sabihin, natanggal natin siya. Okay? So, ngayon, ang gagawin natin dito, kailangan natin siya i-save. Okay? So, paano mag-save? So, lalagyan natin dito siya. Okay? So, once na naka-highlight dyan, ang gagawin natin siya, okay, so, file, save as. Okay? Lalagay natin siya sa desktop. Okay? Then, kailangan yung save as type, no? So, kailangan na hanapin natin yung PNG. Ito sa PNG. Okay? Then, lalagyan natin siya ng file name. So, halimbawa, okay, sign, then, save. Okay? So, current slide only, ano? Then, nung pag natatanggalan natin siya at okay, so pwede naman ito color, no? So, halimbawa color, hanapin natin yung ano, yung black and white, no? Pwede rin para magiging more darker siya, no? Pero this time ngayon ang gagawin natin, mag-open ako ng MS Word. Okay, so gagawa tayo ng letter of request or gagawa tayo ng halimbawa kaya ano natin, no, yung mga files natin. So, okay. Okay. Okay, true. Then enter. So, dear Madam. Okay. Okay, so this is for, okay, I hope you ganito, so understand, and more power, and lagyan natin, no, I hope you understand, and more power, and God bless you. Okay, so enter. So dito sa ilalim, maglalagay tayo ng ano, ng pangalan natin, halimbawa. So, okay, so Giovanni P. Madrilen yo. Okay, so dito kailangan natin ngayon ng signature. So, anong unang gagawin? Okay, so pwede nating i-minimize muna yan. Okay, so punta tayo doon sa desktop. So, ang gawin natin dito, kukopyahin natin siya. Okay, copy, then, tsaka natin ngayon ipipaste dito, no? Or, Control V. So, ito na siya, di ba? Okay, so, ang gagawin ngayon, right click, wrap text. Okay, so, lagyan natin behind text. Okay, then, tsaka natin ngayon i-adjust. Okay, so, adjust natin siya ng konti. Lalagyan natin siya ron. Okay, pwede naman pala kakayan, no? Para mas ano siya. Okay, then, tsaka tayo mag-enter. Alright, diba? So, parang ano siya, no? Parang nag-submit tayo ng face-to-face na signature tayo. Parang personally na i-submit natin. So, nandun yung quality ng ating signature. Okay? So, ganun din kapag ginawa natin dun sa, ano, sa MS Word. Or pwede rin natin gawin dun sa Adobe Photoshop. Sa Adobe Photoshop, i-open mo lang yung software na yan. Then, tsaka natin tanggalin ng, ng white background. So, gagamit tayo ng Magic Eraser. Then, file save as, save mo rin siya as PNG. No, para pag nilagay natin sa ating document, copy-paste na lang. Okay? So, sana may natutunan kayo dito sa ating topic regarding to sa paano mag-create ng electronics signature. Okay? So, that's all.
and see you on my next tutorial. Okay, so bye-bye! Maraming salamat po sa panonood sa aking video. Para masubaybayan at maki-update sa aking mga next tutorial, paki-click na lang yung subscribe button at notification bell. So, paki-share na lang sa iba para mas marami pang matuto ng libre. At i-comment na rin para yung mga tanong natin mapag-usapan natin sa ating next tutorial. Thank you and see you next time.